San Fernando, good morning. Bayan ng San Fernando. Yun na. Uwi na kami. G. Shoutout sa Yashano Mall Naga sa Naga City. Kami nagpark sa likod. Shadow Mall. Yan ang panregalong bike ko. Wow. Ayan, parking sa basement. Parking. Palabas tayo. Gas muna tayo dito sa Bicol Petroleum. Muna tayo sa Bicol Petroleum. 50 boss? 50. Hindi did. So. Yo, pumama ng gasolina nga na. Tayo pawin tayo sa bahay. Yan
Ano, dito sa Bicol Petroleum, along the highway naman to. Ano lang siya ng Asiano Mall, katabi, ay kaharap lang siya. Asiano Mall, tapos ito, harapan lang siya. Napakinit ng biyahe. G. Yan, Robinson's Place Naga. Shoutout sa Robinson's Place. Munti ka ng tricycle ah. Tayo sa kahaba ng diversion. Shoutout sa Yamaha Repsol, sa Kawasaki Bicol. Ayan. Yan dito sa Naga City, masyadong busy na rin kasi magpapasko na. Marami ng mga namimili ng mga pangregalo. Andiyan na Trading, Win-Win Mall. Sa kompleto dito sa may kabaan ng diversion eh. Alam. Napakaganda nga ng weather ngayon. Sa Naga City. Pero mga alas 12 na oras. Labas na tayo ng Naga. Sa may mga Mabuno Bridge. Bicol River sa may Riles. Tayo sa kabaan ng Tabuco. Labas na tayo ng Naga. Ito naman, marami dito mga warehouse sa lugar na to, sa Mabulo. Yan, daming motor oh. May Yamaha. Ayan, Milor na tayo.
dito sa lugar na to. Bayan ng Milaor, Camarines Sur. Bigat niya to. Kasunod pa natin si 4x4 oh. Johnny Ray. Yan. Malapit tayo sa San Fernando. At tayo sa may Balagbag. Sa mga bilihan natin ng mga heavy equipment na nadaanan natin. Kaya tayo sa bayan. Yan mga sign na ganyan, dapat alam natin yan, yung mga ganyan oh. Yan oh. At alam ng mga sign na yan sa kalsada. Tapos yan, may mga sign na ganyan oh. Mga ganyan ng mga sign. Kasi dapat malayo pa lang, alam nyo na yan. Tayo sa bayan. Yan, dito tayo sa bayan ng San Fernando. Napaka-busy na rin dito eh. Sa ito. Dito marami nadidisgrasya dito mga mga biyahero sa Center Island na to. Doble ingat na lang mga bumabiyahe.
Yan. Yan tayo sa shortcut papuntang Albay. Shortcut to papuntang Albay. Yan dito. Napakaganda ng ano dito ng daanan na sa San Fernando to. Shortcut papuntang Albay. Meron na rin dumadaan dito mga biyahero. Sa Google Map na ano nasa Google Map na tong daanan na to. Biniba Resort. Ayan, tatapusin yung vlog natin for the day. Maraming salamat at mga sumusuporta. Ayan, ride safe, stay safe, and peace.